Hi mga kalamok, isa ka ba sa mga mahilig manood ng masasarap na video? Tapos ipinagmahagi mo ito sa iba? Maraming gustong manood at pinasahan mo sila lahat. Marami ang nasarapan at nakaraos. Marami ang nakakuha ng new style. Kinabukasan, ito ang nangyari. Mahirap, masakit, at pagsisisi ang nararamdaman. Oo, napakahirap talaga sobra. Yung tipong napakasaya mo dahil marami kang natulungan na nakaraos gaya ng mga OFW, mga sundalo, pulis, etc. na malayo sa asawa, nakaraos sila sa sakit ng puson dahil sa mga video na iyon. Di na sila kailangan mag-open ng Chrome para doon manood, kundi sa GC na lang o group conversation. Pero ang hirap talaga kapag maban ka. Lahat ng memories mawawala, pati yung mga bagay na importante sa iyo. Lesson learned: kung may nakita kang masarap na video, huwag mong i-share. Itago mo na lang sa save file ng cellphone mo. At alam mo ba na hindi na yan maibalik ang account mo? Once na ban na, wala na talaga yan. Magsindi ka na lang ng kandila. Ang nagsindi nitong kandila, walang iba kundi ikaw. What's up? Ay kagilok sa ako ang dughan, kagilok ni abot sa ako ang bug.